Okay guys, magandang umaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga subscribers dyan. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please pag-subscribe po. Thank you and God bless po. Papa Doms, Domingo Goson po. Ayan. Kareng Kapampangan, maya payabak kaya kayo man. O ini, kaya bigay ka na akong utol. Oden Goson, yung kanyang kinompose. Kaya nga doang pusong mikalugod. Yan, Oden Goson, pasok. Yan, para kareng Kapampangan po yan. Katsugya po ngayon, iking lalamangga. Mimingat ko po lagi. Biriyan mo ko, biriyan da ka, mi pamuri katang sobra-sobra, ing lugod mo, as nang kayo mo, na kung kakuswelo, uling biriyan mo ko. Nung sakaling lakwan mo ko, kuwanan may tang kutsilyo, saksakan mo nyamoy, kana kong puso, wasinta, misumpaan kata, emuku kawanyan, miyabe kata, o sinta ang ganaking kamatayan. Anyang minsan may masyal kata, karing King Robinson minta kata, mang inasal mengan kata, sinubuanan mo ko at sinubuanan da ka, nung sakaling lakwan mo ko, kuwanan may tang kutsilyo, saksakan mo nyamoy, kana kong puso, wasinta, misumpaan kata, emuku kawanyan, miyabe kata, o sinta ang ganaking kamatayan. Biriyan mo ko, biriyan da ka, mi pamuri katang sobra-sobra, ing lugod mong as nang kayo mo, na kung kakuswelo, uling biriyan mo ko, nung sakaling lakwan mo ko, kuwanan may tang kutsilyo, saksakan mo nyamoy, kana kong puso, wasinta, misumpaan kata, emuku kawanyan, miyabe kata, o sinta ang ganaking kamatayan, miyabe kata, o sinta ang ganaking kamatayan, miyabe kata, o sinta ang ganaking kamatayan. Thank you guys. Oren, para karang adong pusong mikalugod, Kapampangan version, Mr. Oden Goson, pula sa Dorna po ng Balen, Mexico. Okay. May payabak po kayo, at suki po king lalamangga. Thank you.